My name is Sharen and welcome back to another vlog. So for today's video is may introduce ako sa inyong product. Ito yung product na to is nakita nyo na sa isa kong video, yung nighttime skincare routine ko. Ito yung Glassier Skin PH. Yes, yun. Dati nag-send sila sa akin ng brightening essential kit for free. And ngayon, nagtiwala ulit sila sa akin at nagpadala sila ulit ng product nila. Ito yung REJUVA Glassier Set. Yun. At di lang to, may pinadala din sila na rose quartz roller. Yan, bagong-bago, fresh na fresh. Ngayon naka-box na. Last time kasi nung pinadala nila akong ganito, hindi pa siya naka-box. So ngayon, ito, dumating na yung box na. So yung last na pinadala nila sa akin, yung brightening essential kit, is nag-work sa akin. Ginamit ko yun ng 1 month. Yan. Kasi yung product na yun is good for 1 month lang talaga. At nakita naman talaga na nag-glow yung face ko until now. Niyo ba? So ngayon, yung pinadala nila sa akin is yung REJUVA Glassier Set. Titignan natin kung mag-work din sa akin ulit yun. Itong pinadala nila sa akin is for free. Yes, for free. Gagawan ko kasi siya ng review kung mag-work siya sa akin. Tulad ng brightening essential kit. Ayan. So ano nga ba ang REJUVA? Ang REJUVA yung pamamalat ng ating face. So mapapalitan ng new skin yung face natin. Itong part na to, ito yung nadadamage ng araw. Kapag lumalabas tayo, di ba? Minsan, pagdating natin sa bahay, parang ang pula-pula natin, hindi natin alam. Yun na pala yung sunog natin or nadadamage na yung skin natin. So, ang tendency nun is, nagmumukhang matanda na yung skin natin para na tayong stress. Yan, mga stress. So, pag ginamit natin yung REJUVA Skin or REJUVA Set, is magkakaroon tayo ng baby skin, smooth skin, clear skin, and glowy skin. Ayun. So, ito yung REJUVA Glassier Set. Ito yung harapan niya. Meron siyang 4 products sa loob. And ito yung instruction niya. Yan. Day and night to. Isa-isahin ko yung nasa loob ng box. So, itong REJUVA Glassier Set is meron siyang 4 na products sa loob. Ito yung soap. Okay, open natin. Ay! Tapos. Open mo. Labas natin para hindi na yun. Ito yung REJUVA soap. Yan. Kikita nyo ba? Ito yung REJUVA soap. Siyempre, ayaw lang mag-focus. Yan. REJUVA soap. Tapos, ito yung toner. Tapos, ito yung serum. And then, last, ito yung sunscreen. Yes, importante yung sunscreen. So, ang next naman natin is itong rose quartz roller. Yan, open natin. Nakalagay facial massage roller. Yan. Ito, meron silang papel. So, ito yung instructions kung paano gagamitin. Sabi dito, rose quartz roller. This rose quartz facial roller can be used from your forehead to décolleté to build a younger, firmer, stronger skin and to as an effective tool to relax facial muscles at the end of a busy day. And ito yung skin types. Nakalagay dito,
normal, acne-prone, mature skin, oily skin, dry skin, combination skin, sensitive skin. So that means for all skin type siya. Yun. And marami siyang benefits. Ito yung benefits of anti-aging rose quartz roller. 1. Relieves facial tension. 2. Increases skin elasticity which tightens and tightens the skin. 3. Prevents the appearance of fine lines and wrinkles. 4. Reduces swelling eye bags and dark circles around the eyes. 5. Helps penetrate beauty products such as face creams and serum deeper into the skin for better absorption. 6. Promotes blood circulation to the face for healthy natural light. Ayun. Yung sabi. So, open natin. Tingnan natin yung naman sa lipo na. Wow, ang ganito pala yung tsura niya. First time ko makakita. Ay, mabigat siya. First, mabigat siya. Uy, ang sarap. Ang sarap. Ay, ang sarap pala na face. So, ipapakita ko sa inyo yung day 1 to day 7 ko ng paggamit itong rejuvenating set nila. Tingnan natin kung mag-work siya sa akin. At kung ano magiging result, kung okay ba siya sa akin. Kasi magbibigay ako ng honest review. Yun ang gusto naman ng owner ng Glassier Skin PH. REJUVA soap, a beauty bar that is highly moisturizing and rich with whitening actives. It is recommended for sensitive and oily skin. It is made up of aqua, rapeseed oil, allobarbadensis extract, kojic acid, dipalmitate, glutathione, vitamin C, and alpha arbutin. First, clean face and neck with warm water. Then massage REJUVA bar soap all over your face and neck. Then rinse well. Just use an ordinary face towel or tissue paper if you like for it to dry. Deep cleanse toner. A revitalizing facial toner that cleanses, nourishes, and balances the pH level of the skin. It has triple whitening actives that expedite skin lightening and tightening with micropeeling. Using a clean cotton pad, pour ample amount of facial toner and gently apply upward all over face and neck, one layer only. Do not rub the cotton on your face. Renew and Revive Serum, exquisite blend of natural whitening and moisturizing ingredients with sunscreen protection. It is a complex of mineral and plant-derived materials that promote skin lightening and detoxifying effects. It smells good. Apply generous amount of serum all over face and neck with slow sweeping motions, focusing on your application on areas that are particularly dry, like the knees and elbows. Rose quartz roller can be used from your forehead to décolleté to build a younger, firmer, stronger skin and to add an effective tool to relax facial muscles at the end of a busy day. Use upward movements to move the rose quartz roller gently on the forehead, cheeks, around the area of the lips and necks. Close your eyes and roll gently over your eyelids if you have swollen eyes or bugs under your eyes. Use rollers on your face and neck for 5 to 10 minutes. Use a jade roller 3 times a week to reduce lines and wrinkles. REJUVA Sunscreen, hydrating formula that nourishes skin and retains moisture all throughout the day with sun protection factor. It promotes regeneration of skin cells and prevents dryness and clearly signs of aging.
Gently spread the sunscreen gel all over clean face and allow skin to lock in moisture. Use twice daily or as needed to stay protected from the sun. Day 2. Day 3. Day 4. Day 5. Day 6. Hey guys, I'm back. So ngayon is day 7 ng paggamit ko ng REJUVA Glassier. Para sa akin, maganda yung effect niya sa akin kasi wala siyang naging pangit na reaction sa mukha ko. Tapos gusto ko yung sabon kasi yung sabon pagkatas mong gamitin is napaka-smooth yung face mo. Tapos parang yung feeling mo natanggal lahat ng dirt sa mukha mo. Tapos yung toner naman, gusto ko din kasi pagkatapos ko siyang gamitin, siguro mga day 3, nakita ko na hindi siya masakit sa mukha kasi may iba akong ginagamit na pag day 3 na, ang half day, yung parang nasusugat ka na. Pero siya, ang okay niya sa face. Tapos, yung serum naman, serum, gustong-gusto ko din siya kasi mabango yung scent niya. Amoy siyang pabango ng Bath and Body Works, yung sweet tea, na may halong konting watermelon. Tsaka pag nilagay mo siya sa face mo, parang magaan lang. Hindi siya malagkit. Tapos samahan mo pa ng paggamit ng rose quartz roller. Yun, maganda siya sa face. Tsaka, gustong-gusto ko siya nilalagay sa freezer kasi kapag ina-apply ko siya, malamig siya. Masarap po siyang i-massage sa mukha. Tapos yung last naman, yung sunscreen, okay din siya. Sobrang okay niya kasi iba yung nabibigay niyang glow sa face ko. Kita niyo naman, as you can see yun. Kaya kung ako sa inyo, bumili na kayo ng Glassier. Bumili na kayo ng product ng Glassier kasi hindi kayo magsisisi. Pero disclaimer ha, kasi sa akin nag-work siya. Pero syempre, hindi naman lahat pare-pareho tayo ng skin type or hindi naman skin type. Hindi tayo pare-pareho ng reaction sa mukha. Sa akin kasi nag-work. And what I like about this product is nalalesen niya yung dark spots at saka yung mga pimple marks mo. Yan, tulad ngayon. Tsaka iba yung dating ng iba yung aura mo paggamit mo yung Glassier. Iba yung glow mo, iba yung napapakitang glow sa face mo. You know. Ako itong review na to is honest review lang binibigay ko. Hindi porket free na ibinigay sa kanor sponsored ay hindi na ako magbibigay ng honest review. Syempre, paano naman yung customer nila or kliyente nila nagagamit nun kung hindi ko naman sasabihin kung anong naging effect sa akin. Pero sa akin, okay sa akin yung Glassier. It's a big yes, it's a big thumbs up. And kung gusto nyong bumili ng product ng Glassier, ilalagay ko sa description box yung Facebook page and yung Instagram account nila. And yung kung around Pampanga lang kayo, ilalagay ko din yung reseller ng Pampanga. Anyway, thank you Glassier Skin PH for always trusting me. Kasi napakabait niyo po. Ako po yung lagi niyo napipili para bigyan ng ganitong product, para bigyan ng review. And worth it naman po siya kasi maganda po yung effect sa akin. So, ayun. Bye!